Okay, so ito ang magiging ingredients natin sa ating gagawin na puto cheese a la Goldilocks, ang sarap at ang kanyang lambot. So basic lang po ang kanyang mga ingredients, no? So itong pinaka-importante, of course, ang ating all-purpose flour. And then kailangan natin ng 6 na pirasong itlog. So ito, already beaten na yung itlog. At kailangan natin ng 4 na 60 grams na Bear Brand. So yun yung choice namin na gatas, ang Bear Brand, no? Pero para sa akin, mas malasa siya. And of course, itong kailangan natin ng baking powder, no? And ilalagay na lamang natin yung mga measurement niya sa ating description para makuha ninyo. And of course, kailangan ng vanilla, no? Para sa pang maging mabango, no? Ang ating puto. And of course, itong ating yeast, no? Para sa pampatubo ng ating dough, no? And of course, itong cheese na gagamitin natin, Eden cheese, no? So, personal choice namin yan, yung Eden, no? And of course, kailangan ng sugar and itong ating mga hulmahan, o itong mga cups na gagamitin natin para maihulma yung puto natin. So, yun po ang gagawin natin. Ihahaluin na natin itong mga ingredients. So, i-mix na natin ang egg. So, haluan natin ng bali 6 cups of water. Yun, so 6 cups of water ang ihalo natin, and then dyan natin tutunawin, no? Ating sugar na 4 cups of sugar ang ihahalo natin dito. So, importante po white sugar para magandang tignan yung puto natin. Almost 1 kilo rin ang ano, no? So, mga nasa 3/4 siguro ang magagamit natin asukal na ito. Isa na lang. Okay. So, 4. Importante po ang mga suka para hindi po tayo magkamali ng timpla. Haluin na natin to para matunaw ang ating sugar. So, ihalo na natin itong vanilla natin para mabango yung ating mixtures, no? So, additional na rin siya na ano, pampasarap sa ating puto. So, kailangan lang, continuous lang natin ang paghalo para talagang ma-mix na maayos yung ating mga ingredients. And then, sunod na ilagay natin, itong ating baking powder. So, ito po, inubos po natin ang 50 grams ng baking powder, no? So, ilagay na natin to. Kailangan na itong haluin hanggang sa talagang totally ma-dissolve siya sa water and egg. Sunod naman, ihalo natin itong ating yeast. And then, mix natin.
Okay, susunod na ilalagay natin ang gatas, no, yung powdered milk natin. So, all in all, this is 240 grams ang gagamitin natin kasi apat na 60 grams, no? So, a total of 240 grams ang ihahalo natin. So, i-mix na natin 'to. Hanggang matunaw. Okay, so isusunod na natin itong ating all-purpose flour, no? Ihahalo na natin. Ito yung pinaka-final na ihahalo natin. So, ito ay isang kilo, no? All in all, isang kilong all-purpose flour. So, ihalo natin to. Okay, so yan na. Hahaluin na lamang natin 'to hanggang sa totally, no, ay talagang maghalo na ang liquid and yung itong ating flour. No? So hanggang matunaw ito. Continuous lamang po ito na paghalo. Okay, so yan, kung napansin ninyo ay halos sa konti na lamang po, no, yung nakikita ninyo hindi pa naihahalo. So mamaya po kakailanganin natin ng mixer, itong electric mixer, no, para mas maging pino ang pagkakahalo talaga niya, matanggal yung mga buo-buo. So kailangan din haluan natin ito ng oil before natin makalimutan. Lagyan natin ng oil para hindi siya didikit sa ating hulmahan, no? So ito ay 1 cup ang kanyang measurement, 1 cup of oil para sa 1 kilo na mixtures natin para sa puto cheese. Haluin natin ito hanggang sa totally dissolve sa ating hinalo ng mga ingredients. And of course, kailangan natin lagyan din ito ng isang kutsara at kalahati na asin, no? And butter na tinunaw para mas lalong masarap. So, eto na yung butter na ating tinunaw. Ihalo natin ito. At talaga namang ito ay napakasarap ang magiging finished product po. No? So, maganda po ang kalalabasan nito. I can assure you, talagang ito po ay bibenta po kapag napag-isipan nyo na ito yung negosyo. Okay, so ito yung 1.5 tablespoon of salt. So, para bang ito yung magiging neutralizer, o para bang hihilahin niya yung mga ingredients para mas maging masarap. So of course, kung napapansin nyo, hindi pa siya fully talagang pino yung ating mixture. So kakailanganin natin ng itong electric mixer para mas lalo nga. Ninyo, talagang pino na ang ating mixture. So, enough na. Pwede na natin itigil ng paggamit ng electric mixer. And then, we will wait for 30 minutes before natin ito isalang sa ating steamer. So, eto. Ilalagay na natin ito sa steamer. At maghihintay lamang tayo ng 12 minutes para maluto ito. And after that, handa na ang lahat. Ito ang naging finished product natin. So makikita po natin na talagang napakaganda po ng putok.
no? Napakalambot at napakasarap po, no? So ito po ang bunga ng ating ginawa ngayon. So until next time po, no? Salamat po muli at huwag niyo pong kalilimutan na mag-subscribe, mag-like and share sa ating RCB TV channel, no? So God bless everyone.